magandang araw po. Bago ang lahat, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa lahat na nanonood ng videos ko. Asahan niyo po na mag-upload pa ako ng iba pang videos. Like today. Kanina nagpunta kami sa store ng asawa ko. So, may nakita ako. Ito yon. Nakita ko kanina sa store. Dapat ko talaga siyang bilhin para hindi ako maistorbo. So, alamin natin kung bakit. Okay, it's time to unbox this wireless stereo headphone system. Okay, ito yung item na nabili ko kanina. So, unbox natin siya and then samahan niyo ako kung paano natin siya magagamit. Okay, again, be careful. Galing na ako ng store, nakalimutan kong bumili ng small knife para sa unboxing natin. But anyway, be careful lang po sa paggamit ng mga sharp objects. Okay, ito na siya. Hindi siya mahirap buksan, ha. Ito ang laman. Ito siya. For TV, wireless. Ito ang tinatawag na transmitter. May kasama siyang battery. Sony battery. May kasama siyang adapter. And mayroon siyang kasamang audio connector. Tingnan natin paano natin siya magagamit. And then, ito yung headphone. Hindi siya ordinaryong headphone. Okay? Ang tawag sa kanya is wireless stereo headphone system. Okay. Binili ko to kasi may time na gusto kong matulog ng maaga. Pero ang asawa ko kasi mahilig manood ng TV. So, pampaantok niya talaga yon. Siyempre, ang lakas niya pang mag-TV sa totoo lang. It's not that meron siyang diferensya sa pandinig. It's talagang gusto niya talaga malakas yung volume. So, nangyayari, naiistorbo ako sa pagtulog ko. So, kaya yun ang reason kung bakit ko siya binili. Ang headphone na to, i-connect natin sa TV, i-try natin kung talaga bang kahit malakas yung audio na maririnig ko is walang maririnig yung mga kasama niya na ayaw niyang maistorbo. Okay? This is really good if like may mga bata na gustong matulog ng maaga. Kahit ba nasa kwarto siya, pag sobrang lakas ng TV sa sala, may tendency na marinig pa rin siya sa kwarto. Unless soundproof yung room niya. Honestly, hindi ko rin siya alam gawin, but samahan niyo akong i-try ko kung paano ko siya sisimulan. So, kunin muna natin to. Hanapin natin kung alin ba ang dapat. Okay. Hindi ko binasa ang manual, pero parang nagigets ko na. Kasi pag nakita mo lahat ng like mga cables na alam mo na yung may sense na pag magkaka-connect sila, parang na-visualize mo na eh. See? Tapos, I think the other one is for power charge. Okay. Tingnan natin. Mukhang hindi siya mahirap i-connect. At wala ka ng app na i-download. Unlike dun sa first two video ko about dun sa Google Home Mini speaker and dun sa Chromecast, magda-download ka pa ng app. Ito hindi na. Mas madali siya. And then sa mga hindi pa nakakapanood ng mga previous video ko, ilalagay ko po yung link ng mga videos ko sa description box ng video na to. So, sana pa panoorin nyo sa mga hindi pa nakakapanood.
And I believe, no, it's not. Hanapin natin. Okay, there we go. How about this one? How about this one? Ito for sure i-connect sa TV. Okay. This one, because, okay, as I open it, there's 3 cables here. Actually, there's just 2. And then yung isa power adapter siya. There's 2 cable here connected to the transmitter. Okay? And then, meron siyang maliit na connector. Ito ay ang audio connector. Okay. Ito, i-connect to sa likod ng TV. Doon sa audio, left and right for sure. And then, dito, ang tawag dito is 3.5 jack or 3.5 auxiliary cable. Actually, it's connected siya sa transmitter. So, itong auxiliary na to, ilalagay mo dito. Because itong auxiliary port. Okay. Yan. Tapos, connect natin to sa TV. Etong cord na to, ang sabi dito sa likod is charge. Ayan siya. I don't know if you could see it. So, ayan. This one, ito yung power supply na i-connect nyo dito. Ito, pa-plug nyo sa wall socket. Then, ito, i-connect nyo rito, dun sa yellow. So, ayan. And this cord, I know for sure, this will be used to charge this one. Para ma-charge yung headphone nyo. Ayun. See? Just to charge it. So, basically, charging cable siya. So, ayan. So, try na natin. I-connect na natin sa TV para matry ko kung talaga bang maganda yung sound niya or kung wala ba talagang maririnig dito yung mga katabi. Okay? Tingnan natin. Okay. As you can see, nagkaroon siya ng green light after ko siya i-plug sa wall. Kita nyo ba yung light? This one is green. There you go. Yeah, green light siya. Ayan, kita nyo, diba? Ayan. So, pagka-plug na wall, dapat mag-light yan. Few minutes later, I realized that I need to insert the battery. Kanina, itong headphone, it comes with a battery. It's rechargeable. Okay. So, hindi siya built-in battery na i-charge lang natin, ipa-plug natin dun sa transmitter, dun sa power cord ng transmitter. So, no. So, you still need to put this here, enable for you to use it. And enable for you to charge it, of course. So, ayan, nabuksan ko na siya. Okay. So, itong headphone na to, tingnan niyo yung left. Actually, kinalikot ko siya muna bago ko siya ipakita sa inyo. So, dun sa left side niya, makikita nyo naman, ayan left, ito right. Okay, so itong left, dito nyo ilalagay itong battery. So, ipipress nyo lang siya, tapos ikot nyo ng pag ganon, makikita nyo kasi meron siyang open na print doon. Kita nyo ba? Can you see it? Anyway, that's it. That one. Okay? So, i-press nyo siya ng ganon, tapos ikot nyo lang ng ganon ng konti, tapos maririnig nyo naman eh. So, ayan siya.
And so, ilalagay natin to dito. So, be careful guys. Kailangan makita nyo yung polarity niya. Kailangan tama yung pagkakalagay nyo. So, sabi doon is, dito yung positive, doon yung negative. So, ayun ang positive. I don't know if you could see it. Can you? Positive taas, negative baba. So, ayan. So, ayan na siya. Tapos, balik na natin to. Ayan. So, narinig nyo may click nung nalock na siya. So, tapos may ilaw dito. Ayun, yung ilaw. So, may ilaw. So, pwede siyang mag-remind sa'yo. Pwede ka niya gisingin. Basta mag-set ka lang. Pwede siyang alarm mo. Taga-gising sa umaga. So, pwede rin siya na-try ko na rin yung kung gusto mo ng may background na pulisap pag matutulog ka. Thank you po sa panonood. Natapos na natin ang pag-install ng wireless stereo headphone system. Okay? And I have one more thing to tell you guys. Pinakita ko sa inyo kanina na meron yung 3.5 auxiliary cord na pinakita ko kanina. Kinonek ko to, di ba? So, i-connect nyo lang to kung gusto nyong gamitin itong white and red. Okay? Kasi merong TV na meron na siyang auxiliary port. Like yung TV namin, meron na siyang auxiliary port. So, hindi ko na kailangan tong gamitin. After all, hindi ko rin naman makita yung likod. Hindi ko rin naman ito mailagay sa likod kasi nga, nakamount sa wall yung TV namin. So, ang hirap niyang tingnan. Hindi ko siya matanggal kasi mabigat. So, ang ginawa ko, since yung auxiliary port is nasa gilid lang siya ng TV, mas madali ko siyang na-insert dun sa port niya. So, ayun, gumana naman. I don't know if this will really help you or not, but I hope nakatulong ako. And of course, shout out tayo kay Mr. Nelson Datu. Nag-message siya sa FB ko, shout out daw. So, ayan, pagbigyan natin. Hi! Sana wag kayong magsawang sumuporta. Kahit maliit na channel pa lang, thank you. Maraming pong salamat sa inyong lahat. And thank you very much for watching. Hope you enjoyed the video. And see you again next time. Bye!